بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يامر بالعدل والاحسان Audo billahi mina shaitan rajim, kukubli ako sa Allah mula sa sinumpa na satanas. Bismillahi o sa ngalan ni Allah ang pinakamabagin, ang <tip> pinakamaunawain. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala Sayyidina wa Muhammad wa ala ahli taybina tahirin Ang lahat na pagpupuri kay Allah ang Panginoon ng mga sanlibutan Sumasa sa nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah. Mga kapatid, ating ipagpatuloy ang ating uh, palatuntunan tungkol sa panampalatang Islam. At dito mga kapatid, dumating tayo sa mga panunuri tungkol sa Himala. Sa ating uh, aralin ngayon mga kapatid, o sa ating panayam ngayon mga kapatid, ay ating tatalakayin yung uh, Himala o yung yung panuntunan ng Panginoon at yung himala kasi may mga pa, may mga panunuri na itong himala ay yung salungat sa yung panuntunan ng Panginoon kaya nga dapat natin uh, dapat nating uh, ipaliwanag nang mabuti mga kapatid yung totoo ba na itong uh, itong himala ay sumalungat sa panuntunan ng Panginoon kasi ang kanilang katibayan mga kapatid kasi nagbigay sila ng katibayan sa kanilang panunuri na ang himala daw ay salungat sa panuntunan ng Panginoon ang kanilang binigay na ang kanilang binigay na katibayan ay kinuha nila galing sa maluwan nating Quran. At nagsabi sila sa kanilang uh, kanilang pagbigay ng katibayan ay uh, ito ang kanilang binigay na katibayan sa Quran mga kapatid. Bismillahirrahmanirrahim. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li tahwila. Sadaqallahu lalil Mga kapatid, itong itong, itong ayat o itong bersikulo na ating binanggit pa lamang ay ganito ang kaniyang kahulugan para mabigyan tayo ng kaliwanagan ng mabuti. Ito ang aming sunna o panuntunan sa mga sugo na aming isinugo ng una pa sa iyo. Ng una pa sa iyo, Muhammad, min kablika. At ikaw ay hindi makakit, makakakita ng anumang pababago sa aming sunnah. Magkita natin dito mga kapatid, yung sinabi nila na yung sunna, yung panuntunan ay hindi talaga magbabago. Sa kanilang pagbigay ng katibayan na ang sunna o yung panuntunan na hindi pagbabago mga kapatid, yun ang kanilang katibayan na may kasalungatan yung himala at yung panuntunan yung sunna. Ngunit mga kapatid, kung tingnan natin, tingnan natin dito sa Itong uh, ating uh, sa itong uh, ayat makita natin mga kapatid totoo nga na yung parang ganun na may kasalungatan. Pero hindi ganun mga kapatid na mayroong uh, kasalungatan. Kasi kung titingnan natin mga kapatid yung uh, yung binigay dito mga kapatid na yung walang pagbabago ay yung tinatawag na panuntunan o sunna ay yung, ay yung kanilang kanilang pagbigay ng panuntunan ay yung yung sunna o panuntunan ay yung karaniwan na kadahilanan at yung nakilala sa tao na kadahilanan. Ngunit itong himala naman mga kapatid ay hindi ito ay hindi ito uh, hindi ito basta-basta, hindi hindi ito kilala ng tao at hindi ito karaniwan. Kaya nga ganun mga, hindi ito masabi natin na uh, ganun na lang na ay ay salungat mga kapatid. At uh, sabi natin na kapatid na yung yung himala ay hindi salungat. Ay hindi ito salungat sa panuntunan ng Panginoon. Kasi yung yung panuntunan ng Panginoon ay hindi lang yung ay hindi lang yung uh, yung tinatawag natin na yung karaniwan na nakilala na pamaraan o yung nakilala sa tao na pamamaraan, mga kapatid. Kundi ang sunna ay, ay saklaw din yung uh, hindi karaniwan ng mga kadahilanan. Sa itong ating sinasabi ng kapatid na yung, yung sunna na sinabi dito ay yung sinabi nila na yung saklaw o yung lawak ng sunna ay yun ayun lang yung karaniwan na pamamaraan at yung nakilala na pamamaraan ng tao. Ngunit hindi yan uh, hindi yan masabi natin na yun ang tama na kahulugan mga kapatid. Kasi ang sunna na sinabi dito ay yung ay yung malaking saklaw ng sunna, yung sunna na yung karaniwan at yung sunna na hindi karaniwan, yung mga yung pambihira gaya ng gaya ng himala itong himala mga kapatid ay mabilang ito na sunna mabilang ito na panuntunan ng Panginoon kaya nga dito mga kapatid ay uh, mag, uh, ay masabi natin na walang walang uh, walang kasalungatan sa itong sinabi nila na mayroong uh, may kasalungatan ang himala at yung panuntunan yung sunna na yung sunat na sinabi dito. Ngunit kapatid, walang uh, wala yung wala yung kasalungatan mga kapatid. At uh, mayroon din silang uh, panunuri. Mayroon din silang panunuri na yung iba. Uh, maliban sa sinabi natin yung panunuri, mayroong unang panunuri nila na yung mayroong yung himala ay salungat sa sunat, yung uh, sunna nang yung tinatawag natin na penuntunan, ay mayroon din silang ibang panunuri mayroon silang ibang panunuri mga kapatid na yung sinabi nila kanilang pagbigay ng katibayan nagbigay din sila ng katibayan at uh, ginamit nila yung Quran bilang din na katibayan na na mayroong uh, sa kanilang panunuri na itong himala ay may may, kas, may kasalungatan doon sa uh, sa sunnah ng Panginoon. La ilaha, La ilaha, La ilaha At uh, sa kanilang pagbigay ng uh, pagbigay ng uh, yung katibayan ay binagit nila itong isang uh, bersikulo ng Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu laula nuzila alayhi aya min rabbih. Kul inna Allah qadirun ala an yunzila aya walakinna aksarhum la ya'lamun. Mga kapatid, uh, itong, itong uh, ayat na ito ay ay nagbigay ng hamon sa sa propeta sa dakilang propeta Muhammad sumasakanya ng kapayapaan kasi ang mga politista at yung mga mga taga-salungat ng dakilang propeta ay ay mga mahirap sila ng mga tao mga kapatid hindi sila kaagad maniniwala. kaya nga uh, ka, ka, kanilang uh, hinamon ang propeta na magbigay ka ng tanda, magbigay ka ng himala sa amin para para maniwala manwa, maniwala kami sa iyo. Yun ang kanilang hamon sa dakilang propeta Muhammad sumasakanya sa ng kapayapaan. Sa ating binanggit mga kapatid na ayat, ating bigyan ng kahulugan para maging mainam at maging maliwanag ang ating pagpapaliwanag. At sila ay nagsabi, yun ang, ang kahulugan sa ating sinabi pa lamang na bersikulo ng Quran. At ganito ang kanyang kahulugan mga kapatid sa salitang Pilipino. At sila ay nagsabi, bakit kaya ang isang tanda ay hindi ipananaog sa kanya mula sa kanyang Panginoon? Ipagbadya, walang pagsala na sa ala ay makakapagpanaog ng isang tanda, datapuat, ang karamihan sa kanila ay walang kaalaman. 'Yun na ang kahulugan sa uh, Tagalog o Pilipino na uh, lingguwahe mga kapatid. Sa ating binanggit mga kapatid, yung uh, dito pa lamang ngayon, yung kahulugan ng ayat, kasi hinamon yung ating dakilang propeta na magbigay ka ng tanda, magbigay ka ng aya. magbigay ka ng tanda. pero pero ang, nang, ang nangyari, kasi mga kapatid ay ay nagtanggi ang propeta. Ang dakilang propeta, nagtanggi siya na hindi ako magbigay sa inyo. Kaya nga, yun ang, yun na ang kanilang katibayan na uh, yun ang kanilang katibayan na ang himala daw, ng himala, kasi hindi nakapagbigay ng himala ang propeta sa panahon na yun, yun ang kanilang katibayan na ang himala ay salungat sa maluwalhating Quran. Hindi kumilala ang maluwalhating Quran sa himala. Kaya nga, kung titingnan natin mga kapatid, kung dapat natin pag-aralan, ano ang ibig sabihin doon? Dapat natin, ano ang, bakit yun napanaog yung ayat na yun? At bakit ang propeta naman, ang ating dakilang propeta suman sa kanya ng kapayapaan, ay hindi nakapagbigay ng, ng himala sa, sa panahon na yun? Kasi mga kapatid, kung titingnan natin mga kapatid, ang mga politista, yung mga naniwala ng mga mga Diyos-Diyosan at yung mga tagasalungat ng dakilang propeta Muhammad, sumasakanya ng kapayapaan, ay mga matigas ang kanilang ulo, mga kapatid. Kaaway sila ng dakilang propeta, sumasakanya ng kapayapaan. Kaya, uh, nalaman, alam natin yung propeta ay banal na propeta, ay mayroon siyang uh, mayroon siyang kaalaman sa ganun, mga kapatid. Kaya nga, uh, hindi siya nakapagbigay. Kaya nga, hindi yun, hindi yun, mga kapatid, hindi yun mabilang na malakas na katibayan na kasi ang propeta ay hindi nakapagbigay ng himala sa panahong sa panahon na 'yon ay makapagsabi na tayo na ang himala ay salungat sa maluwating Quran. Mga kapatid, ating bigyan ng uh, uh, ka, uh, uh, kapaliwanagan para mabigyan tayo ng mainam na kapaliwanagan kasi ang Quran din ay nagsabi tungkol dito. Kasi yung sinabi ng Quran, anong sinabi ng Quran mga kapatid? Uh, yung tungkol dito mga kapatid sa ating binanggit pa lamang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ida ja'at hum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya Rasulullah. <usulim> anong ibig sabihin mga kapatid sa itong uh, ayat? At nang may dumating sa kanila na isang tanda mula kay Allah, sila ay nagsabi, kami ay hindi sa sampalataya hanggat hindi namin natatanggap ang mga himala na katulad na tinanggap ng mga sugo ni Allah. Mga kapatid, kung titingnan natin, uh, kanina ay yung ayat na ating binanggit pa lamang ay hindi nagtanggi ang propeta na hindi siya makapagbigay ng himala. Ngayon, ang propeta sa itong ayat na ito, sa itong bersikulo na ito, sa Malating Quran, nakapagbigay ng himala ang dakilang propeta sa mga taong ngiyon Pagkatapos yung nagpagbigay ng himala, at nakapagbigay pa ng himala ang dakilang propeta, mga kapatid, ganun pa rin, hindi pa rin naniniwala ang mga, ang mga politista na yung naniwala ng mga diyosan at yung mga uh, at taga pagsalungat ng propeta. Kasi alam no alam ng propeta na yung kanilang yung kanilang itong mga taong ito, itong politista at yung mga, itong mga taga salungat ng dakilang propeta Muhammad sa kanya ng kapayapaan ay ay hindi hindi totoo, hindi matapat sa kanilang sinasabi, sa kanilang at hindi din sila. At hindi din sila naghalap ng katotohanan. Kaya nga ganoon mga kapatid. Kung ating tingnan itong ayat makita natin mga kapatid na ito ang katibayan na na dito pa rin makita natin mga kapatid na ang himala ay ay yung Quran, yung Quran, sarili mismo ng Quran ay nagbigay ng katibayan na ang himala ay uh, tinatanggap ng Quran at hindi sumalungat sa tinatawag natin na panuntunan o yung sunnat ng Panginoon. Kaya mga kapatid, itong isa sa mga panunuri mga kapatid. At uh, yun nga. At mayroon din silang panunuri, ibang panunuri na ganito ang kanilang panunuri na kung ang uh, kung ang an, ano ang paraan, ganito ang kanilang isa din na panunuri, ano ang paraan na malaman natin na yung sinabi ng propeta ay totoo uh, mula sa himala at uh, karadagan sa inyong mga kapatid ang kanilang panunuri din paano din malaman na yung sugo ng Allah yung propeta ay talagang pinadala siya o sugo ng Allah subhanahu wa taala yun ang kanilang panunuri mga kapatid uh, itong uh, panunuri o kanilang uh, binigay na panunuri sa mga hindi naniniwala ng Panginoon o yung mga tao ay ganito ang kanilang uh, ganito ang kanilang kasagutan ang unang kasagutan mga kapatid, kung titingnan natin noon, ang Panginoon ay dakila. Ang Panginoon ay marunong. Una na kasagutan. Ang Panginoon ay marunong. At ang taong marunong din mga kapatid ay ay, ay hindi sumalungat. Ay hindi sumalungat ang ka, sa kanyang layunin at sa kanyang uh, layunin at kanyang hangarin. Kaya ano na kaya sa Panginoon mga kapatid? Panginoon na yan. Kaya ang hangarin at layunin, paano yung ginawa ay hindi makasalungat kasi Panginoon na yan. At uh, katatlong uh, sabi natin kasagutan, at yung, at yung layunin at hangarin ng Panginoon ay yung pagpatnubay ng sakatuhan. Pagpatnubay ng sangkatauhan mga kapatid. At dahil dito mga kapatid, isa sa mga mga kadahilanan na ay, ginawa 'yun. Ay ito ang ito ang plano ng Panginoon. Ito talaga ang kanyang, uh, sabi natin malaking plano. Paano itong tao na mapatnubayan at paano itong tao maging ganap na tao at siya ay ay sa kanyang uh, sariling pamimili ay dumating siya sa kanyang patutunguhan at maging siya uh, uh, maging siyang, uh, maligaya at uh, makapunta siya sa paraiso at maging uh, baka pag matikim niya ang kanyang kaligayahan na walang hangganan na kaligayahan mga kapatid kaya kung ibigay itong pagkapropeta, ibigay ito sa mga tao na magsinungaling na hindi uh, ay hindi uh, sumunod sa tuwid na landas so yun ang maging problema yun ang maging sabi natin salungat siya sa kanyang layunin at sa kanyang hangarin mga kapatid mga kapatid ulan naman tayong yung oras sa ating pagtatalakay maraming salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay. Magsabi na lang ako sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suma sa inyong nawa ang kapayapaan, kabagin at biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma, Allahumma, Allahumma ninaanhibatil wahabina waha bi bihibatik wagfina wahshatal qatina bisalatik حتى لا نرغب الى احد مع بضلك ولا نستوحش من احد مع فضلك برحمتك يا ارحم الراحمين